na 7680. Pero Kung DDR kailangan mo triple na, lang. hindi ka na, hindi na hassle pa sa bahay, hindi ka gamit mo. Sa inyo po ba DDR5 na. Kahit hindi kayo mag-DDR. Wala na siyang ano, no? Kasi hanggang 20 kung gusto mo, kung may budget ka naman ngayon, Ito kasi madam, para is in ano the po siya. future, kahit hindi ka na mag-update. Nakataas Dito na wala. yung processor mo nakapang na. Wala nang i-upload dito. Basta ang prefer niyo po ba is naka-DDR4? Naman, naman slot na lang kailangan yung DDR5 na. I-ano kita madam, bigyan kita ng dalawang specs na lang. Yung sa DDR3 na 7680 na 88. DDR5 na. At DDR5 na. Kasi kung may DDR3 madam sa software nyo, kahit Dual pa. DDR4, may pa rin, mabenta pa rin siya. Kasi ano naman, hindi siya yung kalumaan, ano pa rin siya. Nandun pa rin po siya yung... So yun guys, hindi na siya DDR4, DDR5. So yun guys, hindi na siya DDR4, DDR5 na po siya. Hindi to pwede. Tsaka iba, Cannot be. kasama sa UHD. DDR5, ganun na yung loob niya. Pag 1 terabyte. Ako bibili So wala siyang sa test. expansion slot for hard drive. Wala. Kasi sa amin bilis ka. Yung isa lang. Kasi yung concept. Kulang. Bilis ka siya. Pero kung separate bibili mo siya. So bali ang upgrade mo, Tapos yung... ito na lang talaga, papalitan mo kung 1 tera NVMe na NB1 yata rin to eh. Hindi ako sure pero yan yung parang ano din SSD. Kaya lang ang upgrade mo, i-replace siya. Wala na siyang ano eh. Expansion slot. Pero available naman yung lahat ng mga gig naman dun sir. Wala frequency nga. Wala di ba nga ano nga, blanco yung ano niya. Wala siya makita ang gawin AXD. Wala siya makita ang gawin TTV. Dito ba ako balik? So yun guys, hindi siya DDR4 na, DDR5 na siya. Ayun yun. Manufactured niya. Bali dalawang headset ako ngayon. Ito at saka ito. Kasi itong each curtain mo, kaya ang ginawa ko, binundle ko po dito sa 4-in-1. Kasi ito talaga is hindi pa po yan noise cancellation. Meron po kami ng noise po. Ganito din yung note dito sa bundle mo sa H510. Pero kung gusto niyo talagang may noise cancellation, ito po. O kasi sa iba, mahal ang Bagay niya ito no. Sa Speaker. amin, bibigyan namin Yung binigay nga sa akin yung ni Jacra eh. Sa akin yung nabigay ang mahal. Mahal talaga mga. HDMI port niya. Gutom na tayo. Gutom na rin to si Maribik. Gutom na rin si Kuya. Ako lang yata na bola dito. Wala siyang customer. Ganda no. Yung Ganda bayad niya. naman oh. Sa araw po yun. Pero Dapat kung may... pagpasalamat So, sa ito. akin. Pero kung may app, May pag nabola siya. may customer na po siya, Yun. hindi na po siya. Buti na lang pala may nabola siya. Yes, madam. Buti nga lang talaga. Kayo yung Sa totoo lang, galing kami doon sa kabila eh. Apo. Talagang pag wala talaga silang customer, ma'am. Half day po sila. So yun guys, I think DDR5 to 4800. 4800 yung mga ganyan. Hindi ako sure pero tingin ko lang DDR5 na to. Bawat store meron po silang hawak na. Mamaya malalaman natin. Pinapalipat kami dito. Eh sabi ko maghahanap pa kami. Doon muna So kami sa yung kabila. internal niya, Eh ma'am, nag-park yun kayo yung dito. upgrade niya Ay, ma'am. sabi ko, bakit? Ito, Bawal park. Yung iba talaga, ma'am. 512 Wala. Bawal NVMe. talaga. I don't know kung NB1 or Lalo dun sa tapat namin ng store dun sa NVMe. kabila, madam. Once na I-review na lang ka natin doon, next sabihin time. na Tapos lalabas makita muna naman kami, natin yung laman. Paalisin talaga kami. So yun Dun sa mismo guys, harapan ng shop namin dun sa kabila. Kasi battery, ang luwag dun ng ano, ang luwag dun pan dual ng... siya. Yung ano, nakapark kami sa harap na At least yung review natin internal, okay na. Jollibee ba yun? Okay lang po yun, ma'am. Pero kung nandun kayo sa Internal kabila, review. lumabas kayo doon, aalisin talaga kayo. Ma'am. Alright.
Sabi ko Ayan maghahanap pa guys, kami. ito yung box niya. Model number. Eh, meron na kami nakita sa kabila. Recap ulit tayo. Siya nag-ano eh. Kami na FX 507X. i7 Hanap po kayo, ito po yung specs, hanapin yung ganyan. 12 Hindi, naghanap nga kami. 700H. Storage na 512 PCIe G3 SSD. Ayan, G3 PCIe G3. Masaan ako lang eh. Hard drive na DDR5 8 gig na mga DDR5. Sikatin mo para makita niyo po lahat. Ano din yun? Ano? Ayaw niya, oh. Battery 4 cell. Ganap lang siya. Okay, yun lang. Yung Asus Top Gaming. Guwapo. Alright. Hindi naman So yun guys, ito yung nagtagumpay. Kingston, ayan 4800 na. Oh. KBR 4800. Ayan, 8 gig PC3 Ay, di ganun 4800. po ah. Ang pala naging... Ayan guys. Okay na. Ito natin to. Ayan, latest. So yun guys, Kingston yung nagwagi. Alright. Yeah, okay. Ang kasama ko kanina yun. Alright guys, check na natin yung DDR5 na 4800. ano bang kailangan ko ko? Alright. Alright. Paano ba ito sinaslide? I-slide po mo. Hindi siya maslide eh. Kingston Sodium DDR5. Yun, okay na. Ah, Baka may yung... yes. Larong-laro. Hindi, baka kaya niya. G! Alright. Ano mo naman up pababa daw? Oo nga, yun nga eh. Guys, na-upgrade natin 6 gig. Ano ba? Nandiyan yung... Mabilas yung kamay ko. Ako na hindi eh. Yo. Be, 16 gig. Alright. tagalin mo nga. Kaya baba. Mabilas yung kamay ko. And guys, yun lang. Maraming salamat sa support. Thank you. Salamat po.